bagong dragons na NFT game. Tama, pwede kang mag-alaga ng dragon, pwede kang kumain ng ibang dragon, at pwede kang pumatay ng ibang dragon. So sobrang ganda ng NFT game na to. At sobrang laki pa ng kita mga boss ang i-introduce natin ngayon. Ito ang Dragon Mainland. So tuturo ko yung steps paano sumali dito dahil hindi pa nalalunch yung game. So mas malaki pa yung kita dito kaysa sa Dragonary dahil sa projected na sasali dito. So ang daming players na sasali kasi malalaking companies. Yung developers dito ay mga chief executives ng mga malalaking companies kaya madali yung distribution nila at madali yung marketing din mga boss. So papakita ko paano sumali dito at makita nyo rin gaano kaganda to kasi inspired to ng game na How to Train Your Dragon. So tignan natin paano laruin to at paano kayo kumita na malaki dito, panoorin nyo mga boss. So una mga boss, intro muna tayo. May 5 types ng dragon, napakaganda ng gameplay nito, parang Axie tapos Dragon. So parang Axie plus Dragonary to. Tapos may cards ka sa baba. At ang maganda dito, pwede kang mag-slay ng dragon, pwede kang mag-sacrifice ng dragon. So kakainin ng dragon mo yung ibang dragon na nasa inventory mo para lumakas siya. So ganito yung Dragon Mainland, very exciting talaga. Tapos para mag-sign up, click mo lang yung login to MetaMask. Okay, learn more mo lang. Tapos sign in. Tapos create ka lang na account sa Dragon Mainland website. So lilink ko yan sa description below yung website nila para agad kayong maka-join. So nandito yung game teaser. Panoorin muna natin. So itong game teaser na to mga boss ay malaking tulong para at least magkaroon kayo na idea sa gameplay, sa ginagawa. So ito nga, NFTs plus DeFi plus games pa siya. So GameFi system ang tawag nila sa sistema ng game na to. Tapos, easy daw yung revenue sa game na to. Bakit? Kasi, kakapanalo mo, okay, sa fight, sa PvP, nagkakaroon ka na ng pera. Tapos, hindi lang yon mga boss. Pwede kang magkaroon ng tinatawag natin na bones dito. So, di-discuss natin yan mamaya. Focus muna tayo dito sa dragons. So, pwede kang mag-training. Okay, so pag nagtitrain ka, na-increase yung attributes mo, siyempre yung skills mo. So, i-explain ko lahat yan mamaya ng detalye mga boss para magets nyo. So, yung mga best dragon daw, iba't iba yung power nila, siyempre. May malakas na dragon, may mahina. Tapos, mas malakas yung dragon mo, siyempre mas malaki yung kita mo dito mga boss. Tapos, meron pang treasures na nagkakaroon ka ng dragon bones. Tapos, yung dragon bones, yun yung nagpapalakas, okay, sa mga dragon mo. Pero, pag ginamit mo yan, mawawala na yung bones. So, isang gamitan lang yan. So, may elementary, intermediate, tsaka advanced. So, iba't iba din yung attributes. Depende yan sa dragon bones na nakuha mo. Tapos, pwede mo rin ma-synthesize yan. May chance. Okay? Tapos, ang economic model ng Dragonland, may dalawang token. So, DMS at DMP. Yung DMS, Dragon Mainland Shard, okay? Ginagawa nito mga boss, yan yung nagpo-provide na liquidity mining. Tandaan nyo, DMS, yan yung sa liquidity mining. So, yan yung pang-purchase mo ng dragon, sa dragon bones, sa treasure box, DMS ang ginagamit mo. So, pag bibili ka ng dragon, open ka ng chest, ng bone, yan yung gagamitin mo. Tapos, meron din marketplace dito na pwede ka mag-buy and sell. Yun din gagamitin mo, DNS. Tapos itong DMP naman, yung Miracle Potion, nakukuha mo yan sa mga quests. So, nagko-quest ka, nagbe-breed ka, tapos Dragon Devouring, kailangan mo ng DMP. At pa nagsisynthesize ka ng Dragon Bones. So, interesting tong game na to kasi pa nagko-quest ka, imbis na DMS, DMP nakukuha mo, at yun yung ginagamit mo pang breed, pamparami ng dragon. Kaya dalawa yung token dito mga boss. Para in the long term, yung economic stability ng game na to ay tumagal. So, yun yung use yan. Kaya may dalawang token. Yung isa pang bibreed, yung isa para sa pagbili ng dragon. So, at least hindi masyadong dumami yung magbibreed. Pag dumami ng masyadong dragon, siyempre yung pag-buy and sell, bababa yung values ng dragon. So, kung titingnan nyo yung website nila, puro coming soon pa kasi hindi pa nare-release tong game na to mga boss. Sa lahat ng gusto sumali, hindi pa nare-release to. So, exciting talaga. Abangan nyo to. Kasi pag na-release na to mga boss, sinasabi ko talagang sisikat tong game na to. Kasi very exciting. Ang ganda ng development niya.
puro pros wala akong nakikitang cons sa game na to. So kung may cons man, maybe pag nandiyan yung game makita natin kung ano yung disadvantage sa pag-join dito, pero puro pros ngayon guys. So focus naman tayo sa FAQ tsaka sa white paper. So ano muna yung basic introduction mga boss. So PvP meron dito. So tignan natin yung features nila mga boss para talaga makita natin, no? So merong player versus player, player versus environment, breeding, collecting NFTs, tapos pwede ka rin magkaroon ng tinatawag natin na treasures. So pag nagko-quest ka, yun nga, may treasures doon. Tapos meron din game system. So ito yung picture mga boss. Sa lahat naman nagtatanong, ito yung picture ng game system. So kanina pinanood nyo yung video, ito naman picture lang to para may idea kayo. So stable yung image. So round 1, round 2, nakikita nyo. So iba't iba yan. So ito yung early version ng game. Siyempre may updates pa rin yan. Tapos may mga iba't ibang variety ng dragon. May fire, water, stone, wind, and thunder. Tapos yung basic yan, may defense, attack, life, speed, life force. So explain ko yan mamayang konti. Yung computing power. So the higher yung computing power mo nung laban, dapat mas malakas yung mga dragons mo kasi mas marami kang makukuha doon. Tapos pwede ka rin mag-burn dito. So burn mo yung DMS para mag-open ka ng treasure box na nagkakaroon ng skull. Yung skull, yun yung pang-upgrade ng attribute sa dragon mo. So yung chest dito mga boss, pwede mo open everyday. So may bibigay sila free everyday na chest. Very exciting. Tapos may laman yan mga boss. So pwedeng beginner, intermediate at advanced. So random yan mga boss. Tapos gagamit ka ng DMS para ma-open mo yan. Tapos yung system ng backpack dito mga boss, merong website backpack at merong gaming backpack. Yung website backpack, yun yung main mo. So yun yung nandun yung dragon assets mo, tsaka yung dragon skulls, tsaka yung water. So pang-heal na medicine. Tapos yung tinatawag natin na own dragon characteristics at status sa game, makikita mo rin doon, pati yung DMP mo sa backpack sa website. Tapos yung internet backpack naman, doon mo makikita yung kung kaya mo pang lumaban o hindi. So doon makikita kung kaya pa ng dragons mo o hindi na. So yun yung game backpack. So makikita mo pareho actually sa website at game backpack kung kaya pang lumaban. So baka naman sinagad mo na yung mga dragon mo boss, tapos di na pala pwede. So hindi rin pwede, may energy yung dragon dito. So sa gameplay na tayo. So sa gameplay mga boss, turn-based nga siya, alam na natin to, obviously. Tapos meron lang 10,000 limited Genesis eggs. So seize your first one. So talagang high demand na naman to, parang Monster Infinite. Magkakaubos na naman to pag nagkaroon ng pre-sale. So re-announce din yan, kaya mag-join kayo sa Discord nila, social medias. So yan, merong Soul PvP, may Soul PvE, merong multiplayer PvP, may multiplayer PvE na world boss daw ang tawag. So tapos merong skills yung mga dragon. Tapos para mag-raise ka ng dragon, kumakain sila ng dragon skulls at pwedeng mag-swallow sila ng ibang dragon. So ito yung sinasabi ko kanina, pwede kang mag-swallow ng ibang dragon gamit yung dragon mo at lalakas yung skill ng dragon mo. So kapag may mahina ka na dragon na gusto mo na itapon, pwede mo siyang i-swallow na lang kesa i-discard mo. Tapos may breeding din dito mga boss. So 2 dragons pwede mag-breed. Tapos merong 7 times kang pwede mag-breed sa dragon. So pag nag 7 times breeding na yan, nanganak na 7 times, di mo na pwedeng i-breed ulit. Hanggang 7 lang. So ginagawa nila yan, di sinabi dito kung bakit. Pero para sa akin ay para hindi dumami masyado yung dragon na nagpapabagsak ng value. So very good decision. So ito yung rules mga boss. So pag water dragon, fire dragon, rock dragon, storm dragon, thunder dragon, ito yung health, attack, defense, speed, intelligence nila. So ito yung stats nila mga boss. Tignan nyo na lang. Yan yung stats nila. Ngayon, kapag water dragon ka at nakalaban mo fire, mas malakas ka kasi weakness na fire yung water. So parang sa Pokemon, super effective ang tawag doon. So may bonus attributes ka kapag gumagamit ka ng Dragon Skull tapos in-upgrade mo yung attributes ng dragon mo. So for example, yung water dragon wings, magkakaroon ng plus 5 health, plus 2 speed at plus 2 spirit. So madidiscover nyo rin yan pag nilaro nyo na tong game na to. So very exciting talaga kasi pwede nyo i-upgrade yung attributes ng dragon nyo. Hindi lang siya ganun kalakas. So hindi lang magsistay yung strength ng dragon nyo as that way. Pwede mo siyang i-upgrade, which is very exciting.
Ngayon, punta naman tayo sa next point. So, yung Fire Dragon Tail, kapag naman in-upgrade mo yon, yan, plus 5 attack, plus 2 defense, plus 2 speed. So, ang dami mo pwedeng gawin sa mga dragon mo dito. Hindi lang sila nakastay, hindi lang sila ready to battle. Pwede mo silang i-fuse, pwede mo silang i-breed, pwedeng kumain ka ng Kasangkamon Dragon. So, ang dami nagagawa. Pero may DMP yan na ginagamit ka. So, ito nga yung economy nila. Gumagamit ka ng DMP sa pag-breed, DMS naman sa pag-upgrade, treasure box sa Dragon Bone. So, medyo magulo ngayon, mga boss, kasi hindi nyo pa natatry yung game. Pero pag natry nyo na yan, makakabisado nyo na rin anong use ng DMP, anong use ng DMS. So, easy na lang sa inyo yan pag nandiyan yung game. So, meron din tinatawag na revenue aggregator. So, pwede ka mag-staking dito sa mga gusto mag-staking. At ito yung in-explain na yung DMS. So, yung DMS, yun yung ecological token ng Dragon Mainland. So, ito yung governance. Dito ka nagbe-breed, dito ka nag-absorb na skulls, magsaswallow na ibang dragon, marketplace. So, pwede ka rin mag-earn ng dividends dito basta't hawak mo yung DMS. So, basta't may DMS ka sa wallet mo, pag nanalo ka sa staking, sa paglalaro, meron kang reward. Tapos yung DMP naman, yan lang yung obviously yung pag-breed. So pag nagbe-breed ka, DMP yung ginagamit mo. Ngayon, inspiration. Ito mga boss, parang sinasabi nila dito na yung mga developers ay nainganyo sa panonood ng mga dragon movies. So, katulad yan, How to Train Your Dragon. Tapos nakita din nila na yung Western and Eastern dragons ay magandang pang-adventure. So, isa yan sa mga nag-inspire sa kanila. So, very interesting talaga kasi nakita natin dito na meron silang pinaghuhugutan, mga boss. So, titingnan nyo dito sa genome. So, iba't iba yung genome ng bawat dragon. So, kada dragon, iba't iba yung skills, attributes na pwede mong makita. So, depende sa nabili mong dragon, kung maganda yung genome niyan, di panalo ka. Tapos, pwede ka rin magkaroon ng chance to upgrade your dragon. So, iba't iba yung biology ng kada dragon. So, kuwari, nagswallow sila ng ibang dragon, merong upgrade yan. So, ito naman yung mechanism which is very important. So, yung mechanism, so, pag dumadami yung dragon mo, so, ang ginagawa nila ay pine-prevent nilang dumami palalo. So, kuwari, may 7 ka ng sinabi ko nga kanina, kapag nag-breed ka hanggang 7 lang kasi nga ayaw nilang dumami pa yung dragon masyado. Kasi pag sobrang marami ng dragon dito, sobrang dami magpo-post sa marketplace, mas pwede kasing mas madami ng sellers over buyers, which in turn babagsak yung value, which in turn babagsak yung game. So, ganyan lang yan. So, ayaw nilang mangyari yun. So, may mga mechanism sila. May ito nga, yung mga dragons sila. May water, storm, fire, rock, thunder. So, tapos yung effects, yung attack daw, yun yung nag-affect sa dragon, sa damage ng dragon. Tapos yung defense, yun yung ability para magprotekta ka. Okay, para magprotekta sa sarili niya, yung health niya. Yung health, yun yung obviously yung health at regeneration, yung speed. Sino mauna mag-attack. So, kung mas mabilis yung dragon mo, mas mauna ka mag-attack. Tapos yung life force, yun yung skill damage, tsaka yung special attack na pwede mong gawin sa combat. So, ito yung stats nila, tingnan nyo na lang. So, kailangan kayo mismo yung tumingin sa stats. Hindi pwede sabihin ko lang dito. So, para makapag-decide kayo ng dragon. Tapos, makita mo rin dito yung basic skills ng dragon. Kapag sinasabi dito mga boss na kapag Fire Dragon, Violent Combat, Water Dragon, Assistance and Regeneration, tapos Rock Dragon, Defensive and Control, Storm Dragon, Speed and Agile Attack, tapos yung Thunder Dragon, Skill Damage. So, meron din body parts yung dragon. So, may body parts pa sila. So, kada body parts, iba't iba yan. So, may initial skills at combat attributes na ina-upgrade ka. So, ang dami talagang nagagawa sa game na to, no? Haba ng white paper na to, mga boss. Di ko inasahan to, Pero very exciting kasi at least may plano na sila na nakaplan na lahat, nakasulat na lahat sa white paper at handa na sila kung ano mangyari sa game na to. Ngayon, yung breeding, sinabi ko nga kanina. So, pag nagbe-breed ka, may time interval din yan. Hindi na pwede nagbe-breed ka ngayon, pwede na bukas. So, 3 days yan. So, depende sa breeding potions na kukonsume mo. So, the higher the breeding potions at the number the breeding, the more interval the days is. So, mas mahaba yung pagitan ng days. Tapos, meron din dito yung body parts nila. So, meron dominant gene, 37.5% probability, merong recessive gene, at merong sub-recessive gene. Tapos, makikita mo rin dito mga boss yung incubation process. So, pwede ka mag-incubate pa dito
So, pwedeng mag-produce ka ng negative mutation at positive mutation. So, may possibility mag-inbreeding pa. So, ang dami talaga dito, no, mga boss? Grabe. So, hindi yata kaya sa isang video to para ma-explain ko ng detalye isa't isa. So, general lang to, mga boss, no? Para lang magkaroon kayo ng idea gaano kaganda tong game na to. Ang daming proseso. Tingnan nyo, pag dominant Jin daw, makakapag-produce ng mas magandang attributes kesa sa iba't ibang Jin. So, pag naman siblings yung nag-breed, pag magkapatid, meron negative mutation. So, pag negative mutation, mas mahina. So, mas maganda, hindi sila magkapatid. Hindi sila magkakaroon ng negative mutation. Tapos yung Dragon Skulls naman, yun yung mga NFTs na nakukuha. Okay? At yun yung pag in-open mo yung chest na sinabi ko kanina, makakuha ka ng Dragon Skull, which in turn nag-upgrade sa attributes ng Dragon. So, yan yung purpose ng Dragon Skull. So, na-obtain mo yan pag-burn ng DMS para magbukas ng Dragon Box, Treasure Box. Tapos, pwede mo rin bilhin sa iba't ibang players sa marketplace. So, yung marketplace nila, mga boss, coming soon pa pag binuksan mo yan sa mismo website. Pero, ang goal niyan is pwede ka mag-trade, buy and sell. Pwede ka rin bumili ng DMS dito, ng Dragon Skull, ng land, tsaka ng props. Ang ginaganda talaga dito, mga boss, ay sobrang daming ways to earn. So, may close look pa. So, ito yung pinakita ko kanina. Economic stability. DMS, yun yung nagagawa niya. Yung payment, game consumption, governance, staking, liquidity mining, marketplace, dividends, token allocation, release plan. So, nandiyan na lahat, mga boss. Kinaganda sa game na to talaga. Ay, sobrang daming... So, hindi ka tatamad din sa game na to kasi ang daming pwedeng gawin. So, hindi siya kagaya na ibang game na nag-ano ka lang, ito lang ginagawa mo. So, isa lang yung ginagawa mo, nagsasalpak ka lang o kaya nagmo-move ka lang ng mga hero mo. So, ito talagang dami mong gagawin. Mas maganda pa yung graphics. Tapos ito, importante to. So, yung team members nila, sinabi ko kanina, mga boss, big time company to. So, tama. Kasi itong CEO nila, co-founder ng GoChain. So, yung mga listed companies ng nasa GoChain, Microsoft, Dish Network, FTI Consulting, and Viva Partners at Lenovo. So, talagang big time itong mga to. Yung board of directors nila, yung CTO, si Hans Peng, CEO, si Adam Norris. Tapos may art director and game designer pa sila, si Charmin Elmsley. So, thank you sa kanila at sponsor tong video na to, mga boss. Salamat sa mga CEO na to na big time na sobrang maraming natutulungan. So, yung mga nakukuha natin sa sponsor, kadalasan gini-giveaway natin yan, mga boss. Dahil ako'y mas gusto ko'y tumulong kesa sa ako yung napupunta lang sa akin. So, priority ko talaga makatulong lalo na sa pandemic. Maraming mga Pilipino na wala ng trabaho. Maraming salamat sa mga nanonood hanggang dulo. So, sa mga viewers ko na nanonood hanggang dulo ng video, I appreciate it, mga boss. So, yung timeline, ito nga. So, meron 2022. So, pinakamatagal sa timeline dito kung titignan nyo yung lands. So, yan land exchange at items. So, pinakamatagal ma-launch yan kasi sigurado may gagawin sa land dyan So, baka gawin nilang Ice Dragon Land. Di natin alam Baka Thunder Dragon Land. Tingnan natin, mga boss. So, para yung mga basic. So, meron na yung mga Plant vs. Undead na sumali dati sa mga fans ko, sa subscribers, mga boss. Pwede na kayo mag-join dito. Pag nandyan na yung game, kasi ready na yung MetaMask nyo, yung MetaMask wallet. So, Binance Smart Chain yan. So, join kayo sa Discord nila. Meron pa silang Medium para easy kayong makita yung updates. May giveaways din sila dito, mga boss. Sali kayo. So, airdrop pa yan. Bibigyan kayo. Sali lang kayo. So, this is Danjo the Capital Master. Maraming salamat sa suporta. This is Danjo the Capital Master signing off. Like and subscribe, mga boss.